Bakbaka na. Ayan. May nakita tayong nasira yung ano, yung bracket, frame bracket box. Bicol din ang takbo. Ayan. Ayan. Bumaba. Tulungan muna natin, siyempre hindi natin pababayaan yan. Doon, dito na kami sa Atimunan. Nasira yung frame bracket nung nabuntutan namin. Inabot pa kami ng ulan. Time check tayo, 3:30 ng madaling araw. Packet pa lang kami ng bitukang manok. Sayang naman, naunat yung bracket. Tulong-tulong sa pag-ahon sa pagsulong. Ayan na, malapit na. Nakarami na kaming pukpok. Mga manoy, na dali na. May babalik na ang box. Sobrang sa bigat. Sobrang dami ng karga. Yung karga ni Manoy, oh. Sa atin. Yun, kabit na. Ay, wala, suportahan pa. Yun, nadali din. Makakatakbo na. Taglagi na. Pwede pa yan eh. Saan? Dito po tayo sa Calawag, Quezon. Calawag. Daling araw na, time check tayo mga manoy. 5:30, nagpagas lang. Ayun, oh. Calawag, Quezon. Dito na tayo, Calawag. Pahinga muna. Ayan, kumain muna tayo mga manoy. Grabe ang bakbakan. Inulan pa kami ng inulan, sinasabawan. Calawag, Quezon na. Sunod nito ano na, Del Gallego, Tagay, Sipukot, Pasakaw na. Nakakapagod, ngalay na. So sunod naman natin destinasyon, pahingahan.